Okay guys, unbox tayo ngayon ng order ko kay Shopee. Ito yung condenser microphone. Ipa-partner ko sa V8 ko. Tag 720. So bali 600 plus na ito plus shipping fee. Ayun na, titignan natin ha. Ayun na. Excited na po. My God. Good packaging. Sana maganda. Tunog. Tayo nyo. Condenser microphone. Professional stage microphone. Bagong bago. Tunog kayo. Stick na ito. Ito na siya. Ito na. Tignan nyo. Excited na ba kayo? Ako rin. O, sa halagang 720. Okay na. Matingnan nga. Oops. May lock. Ayan to. Okay na. Ayan na siya. Ayan na. Ito yung filter niya. Sorry. Ito yung filter niya. Nalaglag ang cellphone. My God. Ito na yung filter niya. O, di ba? Bongga. Okay. Tingnan natin. Ayun. Ano ito? Aba, meron pang sound card. Para pang USB. Tapos, oh, ito. Ito rin sa mic. Ito niya. Okay. Tapos, okay. Ito yung mic niya. Ang ganda naman. Okay. Okay. Yeah. Tapos, ito yung yan. Dito. Guys, ito na yon. In-install ko na po lahat. So, ito na siya. Sorry, ang dumi ng kwarto ko. Ito na. Gamit yung V8. Tapos, kinilip ko dito sa aking table. So, yan na siya. Okay. To be something like I am, I'll pretend one night stand till I can't find love. And when the walls come tumbling down, I will always be around.